kong ganito. Nilalagay ko to tuwing gabi bago ako matulog. Okay lang naman siya, hindi ka maapektuhan ng kahit ano, ganyan. Yun po yung nilalagay ko, parang maga siya. Kung makikita niyo naman po, makapal-kapal na siya at mahaba-haba. Tapos pwede nyo rin naman pong lagyan yung pilik mata nyo para humaba rin po siya. Para humaba yung pilik mata at saka kilay ko.